Sa ikapitong araw ng kampanya at ilang tulog na lamang bago ang barangay at sangguniang kabataan elections 2023, patuloy ang panunuyo ng mga kandidato sa mga botante. Mula sa house to house at caucus, pagpapakilala at sa paglalatag ng plataforma ay walang patid na isinasagawa ng mga kandidato. Sa barangay Santo Tomas, nagbahay-bahay ang grupo ni former chairman at ngayon muling nais maging barangay kapitan na si Joey Mohika. Ayon kay Mohika, ipagpapatuloy niya ang kanyang mga nasimula na programa para sa mga kabarangay noong siya ay kapitan pa. Dagdag pa niya, mas pag-iigtingin nila ang abot kamay na pagsiservisyo. Ako nga pala si former Kapitan Joey Mohika na uh, kahit pa paano ay naglingkod na rin po ng mahababang panon at ngayon po dahil tapos na ang term ko ay ako po ay muli magbabalik para pagpatuloy po ang mga proyektong naiwan at uh, serbisyo na kung saan po ay alam ko na mas madadagdagan sa makabagong panahon. Mula umpisa hanggang sa ikapitong araw ng aming haustuasa, uh, eh, daman-dama pa rin namin ang pananabik ng mga tao dahil uh, ang mga tao naman din po ang isang na kung bakit po ako ay uh, muling magbabalik dahil uh, naramdaman man nila ang servisyon tunay na abot kamay po ng mga mamayan dahil naniniwala po ako mula noon hanggang ngayon nang tinitindigan ko lang po sa aking uh, programa o aking uh, layunin para po sa aking kabarangay ay ang isang serbisyo na abot kamay. Ano ba yung abot kamay? Simple lang naman po kahulugan yan eh. Kahit anong ganda ng programa mo, dapat naabot ng masa, naabot ang tao. Kaya nga po abot kamay, ano? Para kahit anong ganda, dapat ay uh, talagang sakto sa panlasa. Kung may kulang man, ay mapunuan po natin sa mga ibang pagkakataon. Mahabahabang panahon din tayo ay natigil at uh, tayo naman, sa kabila ng po tayo inawala sa posisyon, ay umisip tayo na isang pamaraan na hindi po tayo mawala sa komunikasyon sa tao. At kung saan po, ako po ay uh, bumuo na isang programa, ito po yung uh, uh, pagla-live streaming ko dahil aminin natin siya hindi. Iba na po ang ating uh, panahon ngayon kumpara sa nakaraan na talaga naman ang social media ay talagang laganap na at bawat tao ay may mga cellphone, bata matanda, mahirap, mayaman, ay dito na nakatutok sa cellphone mula umaga hanggang gabi. Ang pagising mo sa umaga, yung pa rin ang hawak ng ang cellphone na tao. Kaya naman, siguro, uh, ganun pa rin. Yung abot kamay na serbisyo ay paspalalawakin ko lang, no? Kaya nga sabi ko, yung nakaisip ng paglalaid, dahil siguro napapanood nyo rin, misa nagla-live po ako para at least makapag-abot pa rin tayo ng tulong sa ating mga, hindi lamang naman sa aking mga kabarangay, Santo Tomas, dahil pinalawa ko po yung programa ng pagla-live streaming ko, Bumpasig, kahit papano po, sa tulong din po ng mga taong nagtitiwala sa akin, ay nakapag-abot din po ako ng tulong sa aking mga komunidad, kahit wala po sa posisyon. At ito rin po ang gusto kong gawin. Ito, ito yung tinatawag na, na ulat sa barangay na kung saan po uh, gagawin ko po itong ating uh, Uh, katulad ng ginagawa nyo, gagawin po ito kung kailangan para po kami makapag-ulat sa aming mga makabaranggay kahit araw-araw o linggo-linggo o buwan-buwan kung ano ba talaga nagaganap sa ating pahamalang barangay. Na kung po, bubuksan natin ang social media po gagamitin natin salamin. Ha? Salamin ng uh, pagbubukas ng tunay na serbisyo para sa aming mga komunidad upang uh, on the spot masolusyonan na namin ang problema kung nakailangan. Ano? At kung confidential naman ang problema, pwede namang tumawag sa akin o ipa alam sa akin after ng uh, paglalive ko. Pero titsuguruin ko sa inyo na ang pondo ng barangay ay ibubukas ko po sa ating mamaya sa barangay Santo Tomas sa pamagitan po ng social media. Umari po ang pondo po ng barangay ay bago namin gastusin o pagkatapos ng uh, gastusin nito ay ilalahat ko po sa pamagitan ng social media para mas maging bukas po sa aming komunidad kung saan ba napupunta ang uh, kanilang buwis na inilalahan sa pamalan. At ganun din po, hindi po tayo, hindi po tayo uh, hihiwalay din sa ating pamalang lusod, ano? Siyempre, kahit anong ganda po ng mga programa at kakayahan na aming gusto gawin, ay kinakailang pa rin natin ang tulong ng ating lokal na pamahalaan. Dahil naniniwala po, kinakailang magkaugnay po. Kinakailangan ang pamalan lokal at ang barangay ay abot kamay sa pagsisilbihan para mas lalong makinabang po ang ating mga kababayan. Mga kabarangay ko, uh, siguro kilalang kilalan nyo naman ho ako dahil matagal tayong pinagsamaan. Maring hindi naman ho ang aking naging panunungkulan. Maring hindi ko na abot ang panlasa ng ating mga kabarangay pero uh, alam ko sa sarili ko na ginampanan ko po sa abot po ng aking makakaya ang uh, dapat na, na gawin sa ating barangay siguro ay uh, umasa po kayo na ipagpapatuloy ko lang naman no at uh, pagpapatuloy ko lang naman dahil sa kahilingan na rin ng aking mga kasama damandama ko naman habang nag house to house kami mula nung unang araw hanggang ngayon ay ang uh, pagyakap at uh, pagsalubong po sa atin ng mga tao at pagbubukas ng kalantahan upang tayo ay makita nyo at uh, ko yung ginagawa ko noon, no? Mahirap naman iangat po sarili ko, hindi na po ako babanggit kung ano bang ginawa ni San Joy Mohay okay? ka. Kayo po ang uh, naging daan para po kayo makapagabot ng serbisyo at alam ko na nice yung paring. Maramdaman po ulit kung ano pag gagawin natin. Katulad na sinabi ko, palalawakin po, no? Palalawakin ko lang po ang ating pagsiservisyo na mas uh, makabago makabagong pamaraan na mismo kahit bata, kabataan, ay maabot po ang kaalaman pagdating po sa bukas na pamamahala ng ating barangay. Kung nagagawa ko nga na hindi nakaupo eh, mas gagawin ko pag ako nakaupo, bigyan nyo lang po ako ng isa pang pagkakataon para mapunan po kung ano man ang aking kulang at kung saan ako sobra, babawasan po natin. Ang importante po, patuloy nyo pong maabot at mararamdaman ang servisyong tunay na kinakailangan po ng ating barangay. Ibinahagi ng mga kagawad ng grupo ang nais nilang gawin para sa mga taga Santo Tomas. No, siguro, ingid naman sa lahat na kalaman nila na ang hinahawakan nating komite yung disaster. No? Uh, umasa kayo na mas paiktingin natin, mas palalakasin natin ang ating volunteer para pagdating sa sakuna at kalamidad, eh, lagi tayong handa. Umasa kayo na ang inyong kagawad dyan, eh, hindi titigil, tayo po ay tutulong. Kahit saan, kahit kailan. Asahan nyo po, kagawa mo muhika po. Ang aasahan po sa akin ng aming barangay o, ay walang palakasan, pantay-pantay na pagsiservisyo para sa buong Santo Tomas. Servisyong walang palakasan po, ako po ay nasa peace and order. Lalawakan ko po ang katahimikan at kaayusan ng aming barangay sa pamamagitan ng pagbibigay ng communication radio sa bawat hoa at mga trike volunteer. Purok volunteer, hospitalization at, uh, at education ng bawat isa sa mga frontliner sa kanilang pamilya. Katahimikan ng barangay Santo Tomas, iikutin namin yan. Iikutin ko bago pumasok sa, sa trabaho para mapaglingkuran hindi lang ako sa loob hanggang labas. Ang hawak ko pong committee ay infrastructure project kung saan eh, marami po tayong maiaambag sa ating barangay at marami rin po tayong magagawa sa ating barangay. Siyempre ang aasahan lang po sa akin ng aking mga kabarangay ay eh siyempre magbibigay tayo ng pantay na respeto at serbisyo po para sa inyong lahat at serbisyong tunay at tapat po para sa mabilidad na paglilingkod sa ating barangay. Ako po ay isa po sa humihingi ng tulong na kami po suportahan nyo Maiba naman at ibalik ang ating Joey Mojica. At ito po ang aking hawakan na livelihood po ginagawa na po natin sa ating barangay. Pero po, gusto ko po ma-paunlad o madama ng ating kababayan sa Santo Tomas. Ang tunay na livelihood program. Sa maasahan niyo po ang aming mga kagawad, kaming mga kagawad, may gagawa ng isang ordinansa na ipapatupad upang maging maganda, maayos at malinis at tahimik na barangay. Uh, ako po ay magsusulong ng ordinansa na makatutulong po sa bawat isang mamamayan ng Santo Tomas at ang hawakan ko po ang ay community ng health and sanitation. Magsusulong po ako para po yung mga alaga natin pong aso at mga basura ay para po malinis at mawala po ang mga tambak ng basura sa ating Uh, barangay pati po ang ating mga senior babahay-bahay ko po sila para po alamin ang kanilang uh, kalus kanilang kalusugan at uh, maihatid po sa kanila kanilang gamot na nararapat para po sa kanilang uh, Uh, Samantalang ang mga kabataang leader ng Team Irish ay may prinsipyo at paninindigan ayon sa SK Chairman Aspirant. Ito po ay pangpitong araw na po ng aming kampanya and kung i-compare natin siya simula dun sa first day ng ating campaign talaga namang hindi pa rin talaga nauubos yung energy ng buong Team Moika and Team Irish. Kaya naman uh, lalo pa naming sisipagan kasi nandito kami para magpakilala sa inyo at talaga namang uh, nais nice namin ipakilala kung ano ba yung dala naming at kasiya, kaming mga kabataan at ang buong Team mohika Gusto kong ipakilala sa inyo yung mga kasama natin sa buong SK Team Irish. Unahin ko na isang student leader din, siya ay nagsilbi bilang presidente sa Sagad High School, ng student council sa Sagad High School. At ngayon ay kasalukuyang nag-aaral sa FEU sa kursong political science. Walang iba kundi si Fernan Orleans. Kasama natin sa hanay ng Team Irish ay isang kababaihan na titindig para sa kapakanan at karapatan ng mga kababaihan at kabataan dito sa ating barangay, walang iba kundi si Jamie Ramos. Ang small but terrible nating aspirant, SK kagawad, si Jaya Castro. Ang MVP ng barangay, Santo Tomas, sabi ko nga, hindi nalalayo sa galing magbasketball at sa itsura ni Richie Rivero, walang iba kundi si Charlie Miguel. Ang kabataan na may paninindigan, walang iba kundi si Jane Ril Loro Isang kabataang napakasipag mag-aral, consistent scholar, and consistent uh, church volunteer, walang iba kundi ang mukha ng Manuel L. Quezon University. Si Vivian Fausto. Yes, of course, sa mga kabarangay ko, sa barangay Santo Tomas, uh, sinasabi ko nga ho pa ulit-ulit, yung leadership background ko at ang aking pinag-aralan, hindi ko huyan yan magagamit kung hindi nyo ho ako pagkakatiwalaan. Kaya naman, uh, sa mga kabataan sa barangay Santo Tomas, ang aasahan nyo po sa SK Team Irish, kung kami ho ay inyong pagbibigyan na maupo sa sangguniang kabataan ng Santo Tomas, ay isang liderato na may prinsipyo, may kakayahan at may kaalaman sa kung paano ba dapat pinapatakbo Tagbo ang sangguniang kabataan. Sabi ko nga dito sa, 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 Barangay Santo Tomas, napakaraming aktibong kabataan. Talagang ang challenge na lang sa atin at hinihintay natin ay yung mga leader kabataan na talaga namang itatap yung mga potential na ito at talagang pakikilusin yung energy na meron ng kabataan dito sa Barangay Santo Tomas. Kaya naman meron kaming inihanda. Sabi ko nga, hindi ho kami haharap sa inyo nang hindi kami naghahanda at wala kaming plano. Ano? Gusto kong i-share din sa mga nanonood sa atin yung five-point agenda ng SK Team Irish. Una, mag-focus tayo sa sports kung saan palalawakin natin. Hindi lang tayo mag-focus sa basketball, volleyball, kundi encourage din natin yung mga indoor sports. Pangalawa, kasabay ng pagpapalakas natin ng sports program sa ating barangay, ay tututukan rin natin yung scholarship. Ano? Sisikapin natin na magbigay ng tuloy-tuloy at hindi na puputol na scholarship sa mga kabataan. Pangalawa, yung out of school youth. Ano? Sisikapin natin na yung mga kabataang nais bumalik sa pag-aaral. ay eh, magkakaroon sila ng chance ano? sa tulong ng sanggunian kabataan ng Santo Tomas at so, sa tulong din ng SK Team Irish. And of course, kung usaping edukasyon, hindi mawawala dyan yung usaping mental health. Ano? Itong nakaraan nga lang, meron na naman tayong mental health concerns sa isang paaralan dito sa Pasig. Isang sensitibong topic, kaya naman nais namin tugunan itong Team Irish ano, na pangalagaan ang mental health ng mga kabataan pagdating sa edukasyon. Ano? Pangatlo, nandyan of course yung gender-related issues at pagpapalakas ng LGBT sa ating barangay. Pangapat, magpo din tayo sa livelihood at entrepreneurship program kung saan tutulungan natin yung mga kabataang business-minded na sila din makapagpundar ng negosyo, maging equip sila sa mga trainings and programs na kailangan nila para dito sa uh, pagnenegosyo nga. And of course, pang lima, siguro ito yung pinakamalapit sa akin, bilang ako ay isang leader kabataan, ano, uh, yung pagpapalakas ng active citizenship sa ating barangay kung saan pakik una, pakikilusin natin ang mekanismo ng katipunan ng kabataan o yung tinatawag na KK, isang mandato ng batas kung saan titipunin natin ang kabataan kung saan pwede silang magbigay ng kanilang suggestion Sa ganitong paraan, kasama natin ang bawat isang kabataan ng Barangay Santo Tomas mula sa pagpaplano, suggestion, and of course, sa pag-execute ng mga programa dito sa ating barangay leadership background pa lang, hindi, uh, modesty aside, ano, nagsimula ako ng na aking leadership experience. Ako ay elementary pa lang. Ano. Hanggang sa nahulma po ako sa aking paaralan sa Rizal High School kung saan tatlong taon tayong nanilbihan sa student council at naging presidente. Bago ako graduate ng Rizal High School, nakareceive po tayo ng dalawang leadership awards. Kaya naman, kinikilala natin na Toby na isang tagumpay. Pagdating ko po sa paaralan sa UP, uh, sa University of the Philippines, ako rin po ay naging masipag na leader estudyante kung saan no mahawak po tayo ng political organizations no. Tayo po ay nagte-train ng mga kabataan ano. Saka, sa kasalukuyan ako po ay nakaupo sa Pasig City Youth Development Council ano. Isang konseho ng mga iba't ibang organisasyon dito sa Pasig na tumutulong sa iba't ibang SK sa ibang barangay sa paghulma ng mga programa at proyekto sa mga kabataan. So bakit nga ba SK Team Irish? Dahil naniniwala ako na kung ano yung mga kaya kong nagawa sa iba't ibang barangay at sa labas ng Santo Tomas ay kaya rin nating dalhin dito sa Barangay Santo Tomas. Sin sabi ko nga po, basta sa SK Team Irish at pag si Irish Tagli ang chairwoman mo, hindi hindi na mahuhuli ang Barangay Santo Tomas sa usapin ng active citizenship, sports at iba pang mga proyektong pangkabataan. Isang residente naman ang nagparating ng kanyang suporta kay Mohika. Gusto po namin kay Cap Joey at mga grupo kasi gusto namin yung talagang service tunay. Yung naglilingkod po siya talaga ng isang mamumuno sa barangay namin na buong puso with pagmamahal, tutoon tao, at may malasakit sa, sa aming mga komunidad dito. Yun ang gusto lang namin. At mahal niya ang mata kami dito sa Santo Tomas po. Kaya kami ay mahal na mahal din namin sila. Ako si Luan Peñano para sa latest ng Ainus Pasig.